Dabarkads, natapos na natin yung kabilang side. Yan. Tapos na natin yung kabilang side. Bali, ang ilalagay na natin Dabarkads yung drawing dito. Babalik pa rin natin muna Dabarkads. Kasi nasa kabila yung ating layout. Balik pa rin muna natin Dabarkads. Alright. Balik mo naman. Ating layout dito ay wait lang, pakita natin. So nandito ating layout kasi Dabarkads. Ayan kasi nalagay natin dyan kasi nakalayout dyan. Ayan, nakikita natin. Ayan nakalayout dyan, kaya ito kukopihan natin Dabarkads. Ayan, so let's go. Hindi natin dyan. So, wala tayong airbrush. Wala tayong airbrush dito, Dabarkads. So, ang mangyayari dito ay ibabrush muna natin. Saka na lang natin ito airbrushan. Kasi walang compressor dito Walang compressor dito, Dabarkads. Kaya ibabrush lang natin. Magano ka na ng trabaho. Ang ating drawing. Alright, let's go. Let's go. Wala tayong roller Dabarkads, gamitin natin ng technique. 갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. tapos na. Okay na? tapos na. Okay. 타이밍만 보는 나, 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네. 너 때문에 I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야. 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나, 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴
Out the barkats. So andito na naman tayo sa ating ginagawa na barkats. Ito yung ginagawa ko kahapon, di natin natapos. So bali pang 3 days na natin ngayon na barkats. So ito na lang po tayo sa ating ginagawa. So ayan na barkats, unahin muna natin tong arot, baka makalimutan pa natin, hindi natin maisingit sa ating ginagawa. Importante pa naman yung arrow na barkats, sapagkat ilalagay yan sa labas ng kalsada na barkats, kaya kailangan niya ng arrow, kailangan may arrow siya. So bali ang ginagamit natin dyan na barkats ay acrylic paint. Yan po yung mga pinturang ginagamit sa mga sasakyan na barkats. Na. Tapos na. Okay na? Tapos na. Okay.
So ayan na dabarkats ang ating final na project dabarkats, natapos na rin. Ayan, bali ginawa natin to ng 3 days and a half. Yan. Sa kabila niyan dabarkats ay may nakadrawing tayo dyan na iba naman ang nakadrawing sa kabila. Ayan, papakita ko sa inyo kung ano yung nakadrawing natin dyan sa kabila. So ayan dabarkats yung nakadrawing sa kabila, elf naman. So yung video niya ay sa next natin uli i-upload dabarkats. So ayan dabarkats, sana na po nagustuhan ninyo ang ating ginawang karatula dabarkats. Sana nagustuhan nyo. At sa mga gusto naman ng mga ganitong video, don't forget to like, comment, and subscribe dabarkats. At pakihit na rin ang ating bell dyan sa baba para maging updated po tayo sa ating mga susunod na videos. Ayan, maraming salamat po sa panonood. God bless to all. Ingat po tayong lahat. Bye bye.